Para kayong kambal. Oh, Marlon, nalalapit na ang iyong pagsakay. Anong iyong gustong sabihin? Damn view. You don't like the lake view. You like the damn view. Yan, dyan sasakayan Tito Marlon. Yan. Sa inay at saka sa tatay, wala kang sasabihin. Short ako ka to. Ito daw ko, ito. Magkagalit kami ngayon eh. Magkagalit kami kaya may makantay ko. Pero mamaya, lalapingan ako niya. Sa ginaw na yan. Hindi. Suplada lang yun. Dito sila bumibili ng tickets. Yan, tickets. Ah. Ikaw asawa ko, ano sasabihin mo? Sasakay ka. Safe. Yun. Kasama sa ano. Away, sama. Sumama. Go! Go ka sa, ano, sa bubong. Go ahead. Sila yung mga kasama ni Marlon sa helicopter at ni Ramon. Baka yung dito lang, yung lake view lang. Isang bilin lang. Dali lang. Ito yung biyanan ni Marlon. Yan ang kanyang biyanan. Flight number 20. So, yan eh. Oh, there go. Sasakay na sila. Excited! Alright, thank you. Instead of beer can inside? Don't worry, I'm fading back. Oh my god. That's got a ticket in it. You can get your ass. Alright. Can we drink first? Alright. Get there and back. O yun na, sakay na kayo. Yeah, sasakay na. Bye! Bye! Just wave! Tutur ko muna t-shirt ako na yan. Plastic bag niya. Next victim daw. Next victim. Diyan sila sasakay kasi. Oh yeah. Okay. Yan, maghahatid sa kayo. Okay. Say something, my dear brother. I love you all. Ito yung magdadrive. Siya nagdadrive. Dadalhin sila doon sa pinaka taas. Yan. Dito, doon sila sasakay. Yan. So, dadalhin sila ng car. Ito yung sasakyan nila. Lord! Basta naman yata eh. Dapat doon sa Oh. Well, I mean, it'll take us. We won't be in Texas tomorrow. We'll be in New Mexico tomorrow because it's far. We'll be in Texas tomorrow. We're driving straight through. No, we're going to Albuquerque. Oh, Today. tonight. Yeah, tomorrow. Never mind. Yeah. Sorry. She's Well, we only had like 4 or 5 hours sleep last night.
Paalis na sila. Paalis na sila. Ayan na. Nasakay na si Papa. Susuka na. Doon sila sasakay. Yan. Pinakataas. Ayan. Ayun, yun ang car yun. Doon dadalhin. Doon sila magpapatibuhat. Pasakay ng helicopter. Maantay nila ang doon. Ayun, naroon na dito Marlon. Sa pinakaano. So inaantay na lang nila ang helicopter kung saan sila sasakay. Itong isa, mas piniling mag-shopping kaysa sumakay ng helicopter. Yung isang yan. Yan. Asawa ko. Kakahilo. Chopper. Hindi nakakalula pag nasa taas ka na, asawa ko? Okay lang. Kaya lang. Nakakatakot na ganun. Talaga? Ayun, yung nasasakyan na ng Tito Marlon nyo. Ayun, naroon na sila.